Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial. And for today's vlog, ituturo ko nga sa inyo kung paano ko nga ba ginawa ang trending photo transition na talking about na ipapanood ko sa inyo mamaya. At kung wala ka pang Capcut ay mag-download ka na para naman masundan mo ang tutorial na ituturo ko sa iyo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mo kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para mag-updated ka sa mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. And if you are looking for more video tutorial, just visit my channel dahil marami akong tutorial na nakahanda para sa iyo. So simulan na natin ang tutorial na ito. Hi guys, it's me RJ and I'm back again for another video tutorial. So, kung wala ka pang Capcut ay mag-download ka na kasi itong gagamitin natin para matapos natin ang trending photo transition. So guys, inedit ko na po siya at sasabihin ko na lang sa inyo kung anong seconds, anong animation at effects ang ginamit ko dito sa photo transition na ito. So simulan na po natin. So kinakailangan po natin ng 25 photos and 1 video para matapos ito. So sa unang picture po ay kakat po natin siya sa 0.8 at ang animation po na gagamitin natin sa kanya ay revolving checker 2 na makikita po natin dito sa combo. Yan. And for the next picture po, ikakat naman po natin siya sa 0.9 at ang gagamitin po nating animation sa kanya ay yung wobble. And sa next picture po, 0.9 ulit. Wobble po ulit ang animation. Then for the next pictures po ay 8 photos po yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 pala po, sorry, 9. And then, ikakat po natin silang lahat sa 0.1 at ang animation po na gagamitin natin sa kanila ay syempre pare-parehas lang, which is makikita po natin sa out po. Yan. Zoom out po ang gagamitin nating animation sa 9 photos na yan. Yan. And after po nating malagyan ng animation yung 9 photos, ay add na po natin yung video natin na ikakat po natin sa 2.8 po natin siya ikakat. And then ang animation po na ginamit natin sa kanya ay makikita natin sa in, which is yung swing po. So after po nyan, yung mga natitirang photos po dyan, yan, ay ikakat po natin silang lahat sa 0.8 po. 0.8 po lahat yan. Ayan, 0.8 po lahat hanggang dulo na po. So may natitira pa po doon. And then after po nun, ang mga animation po na gagamitin natin sa kanila ay wobble po ulit, which is sa combo natin makikita. Wobble po ulit hanggang dulo na po yon. Yan, wobble po hanggang dulo po yan. Yan, hanggang dulo na po. And after that, mag-a-add na po tayo ngayon ng effects. So ang effects po na ginamit natin sa kanya ay meteor po. Ito pong meteor. So yung effects po na ginamit natin ay hanggang dun lamang po sa unahan ng video. So after po natin nun ay mag-add po ulit tayo ng panibagong effects. Pero ganun pa rin po, mag-add lang tayo hanggang sa dulo po nung video. And then after po nyan, mag-add po ulit tayo ng effects hanggang sa pangatlong picture po. Yan. And add po ulit hanggang sa pangalawang picture po, and then add po ulit hanggang sa pangatlong photo po. So add ulit tayo. So yan. And then add lang po ng add hanggang sa matapos po yung photo. So yan, tapos na po. At kung gusto nyo pong palitan yung effects or yung mga animation ay pwede po, nasa sa inyo na po yun. So subukan po nating panoorin yung ating finished product. So ito po. And that's it po. So
So I hope na may natutunan ulit kayo sa ating panibagong tutorial, at kung bago ka pa lang sa aking channel ay wag mo kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button for you to be notified sa lahat ng mga video na i-upload ko dito sa aking YouTube channel. Thank you for watching.